Grabe ang kamayo sa Ginoo. Now this song, no, sa unsang mata kagamay mga tabut, I believe the mystery of our love, of God's love, is in this place. Amen? I believe this is the right time na kita magpasalamat. Magpasalamat taong pusog diya sa atong buhay Ginoo. Amen? Say!